So ayan po mga kadiskarte, mapagpalang araw naman po sa ating lahat. Maninigsay naman tayo. May mga kasama naman ulit tayo. Yung dati nating nakasama si Buddy Chris. Ayun. Saka si Casey, pamangkin ni Buddy Chris. So makakasama natin sila ngayon dalawa. Sa taga San Isidro kayo, di ba? San Isidro chapter. San Isidro chapter daw po. So makakasama uli natin sila. So siya po yung nakakasama natin nakaraang mga buwan pa natin na na-excite tayo dun sa bukid ni Sir Lon. Shoutout po kay Sir Lon Kagyat ng Kandating. So shoutout po sa mga kagyat ng Kandating Pampanga. So makikipagsapalaran kami sa aming paniniksay. So ayan, punta ron sa ano na yan, marami po dito na water lily. So doon po kami sa unahan magsusubok uli. So dati namin pinunta ng Kuya Gilbert ko. So tara po, lalakad-lakad na tayo. Medyo madamo lang po, mahirap sa daan, pero okay naman po kasi hindi pa naman po ganun kadamo. Makakahuli pa sana po pagpalain pa rin tayo kahit na alas 8 na ng umaga mahigit. Tanghali naman tayo. So dumaan sila sa bahay kanina. Ngayon tulog pa po tayo. Kaya nauna sila dito sa spot. Kaya lang di nila alam yung pinamamarlang ko, kaya sumunod na rin po ako. Kaya sinamahan natin. Hindi, itatransfer ko pa. Ang damo lang po Pero pagka nakakahuli baliwala po yan damo na. Oo. Ayan, marami po. Medyo maganda yung mga sukat sana Ayan dami. Baka makaputok ka na dyan, buddy. Masug lang kami rito. Sana hindi pa bandal. Yun ayun sila. Ayan hanggat malalaki baka mo na. Eto meron din dito. Magbabay naman na tayong putok. Pili-pili lang tayo malaki-laki. Marami kaso mga alanganin Anak ko, ang hilap nga. Tututukan ko pa lang, nawala na. Sagasag tayo. Kadami ito sa harap ko. Mga alanganin lang. Pero sana malaki. Dito dahil sa kaso alanganin. Sana yan. Medyo ganito na yung sukat bagya. Dali kaya sa pulpo. First kill, first shot. Alanganin lang pala. Ready na rin. Malaga na, dali. Thank you. Unang tira natin, unang blessing agad. Dali rin ba? Ayos Wala, 4 fingers. Okay, magkakaroon na tayo kaagad ng lansa sa ating cooler. Ayaw lang subukan nga. Baka tinamaan pa. Ako dinadali. Tinabihan lang ng biglaan po. Buti lang, nakapangalawa na tayo. Alanganin lang to. Buti gumanda-ganda ng angat. Nako, liit naman. 3 fingers.
Gumanda nga ng angat, lalit lang pala. So cute pala oh. 2 fingers na higit lang. Sana yan. Medyo ganito na yung sukat bagya. Dali kaya. Sa pulpo. Ready na rin. Malaga na dali. Thank you. Ayos ah. Oh. Asog. Wala naman dito sa ating tapat. Tayo baka sakali. Mukha bang makapal doon? Parang putok nila. Ha? Kapalo. Pili tayo malaki. Lupog naman. Hindi natin makita mabuti. Yan pula. Laki. Yun. Thank you Lord. Pulahan. Nakita agad tayo maganda. Salamat po. Ayun. Ito lang maganda sukat na to. Salamat po. Good size. Ay, mga kadiskarte meron uli. Sana madali ko pa. Umangat sana. Ako man. Yan, umangat ka maganda. Sige na. Naku po, tumama sa damo. Uy, naku, sayang laki. Huh? Malupot po, oh. Po, sayang naman, oh. Malupot pa po. Sayang. Puro alanganin. Utak pa naman ang tilapia rito. Pagkasilip, sabay lubog. Oo nga. Nangyari na tayo ng ano, wala pa rin. Lipat na tayo. Asog ulit tayo, buddy. Saan kaya tayo asog? Na tayo makita-kita rito. Sayang oras. Ay, nakawala na. Kailangan natin humanap ng ibang spot. Naglaylo, saglit lang. Nawala bigla. Ate, tingin pa tayo dito. Pagka wala tayo nakita rito, uwi na kami, wala na tayo magagawa eh. Wala na pong isda. Misa lang po nagpakita. Yung doon sa unang spot, wala nang sumunod. Ito, baka kahuli pa tayo. So bibigyan na natin yung ating huli dun sa kanila kasi wala ring huli eh. Wala, para magsama-sama lang, may malayo pa po pinanggalingan nila. Ibigay ko na lang po yung huli ko. Saka lang ulit tayo babawi pagka marami po isda. Madalang eh. Marami pong isda kasi ang liliit. Ano? Hindi natin pwede upakan eh. My goodness. Lakad lang tayo ng lakad. Wala naman tayo nadadagdag. Hindi naman pwede tayo putok ng putok. Sampul ko nga isa. Oh.
Ano, bagsak po. Sinampol ko lang to. Gano'ng kalaki. Ako, liit nga po. Ako po, lugi. Lugi sa CO2. Tripping kasit lang po. Wala tayong magagawa. Ganun talaga. Wala, alis na tayo. Makuha na lang po akong kangkong. Yan lang iuwi ko sa bahay. Kukuha ko ng mga sariwang dahon. Talbos. Yan lang po yung uwi natin. Ito, pamimigay lang natin ating isda. Magkangkong muna tayo. Ngayon pagka may madadaanan pa tayo sa tulay ng silver, mas maganda. Eh kung wala, eto, ihahalo ni Macy sa sinigang. Marami po ditong kangkong, oh. Kuha tayo yung pinakasariwa. Ito, ganda po, oh. Puting puti, oh. Sariwan sariwa po. Wow, sariwa po. So ito po palang ano, yung puti po, kahit yung katawan po pwede nyo isama. Pero yung mapulang ganyan, dahon lang po yung isama nyo po sa pagluluto. Dalawang klase kasi yung ano po, yung kangkong, yung pula, mapait po yan. Kaya kukuhanin nyo lang po dyan dahon. Pero yung puti, kahit yung katawan, pwede isama. Yan. May mayroon na panghalo si Miss sa sinigang. Yung isda natin bigay natin sa kanila. Konti lang pa eh. Siguro kalahating kilo lang. Wala tayong magagawa. Kasi kawawa naman sila. Layo pa po ng uwian nila. Wala ding huli. Ano sila sa kabilang side. Wala po. Alas 11 na rin po eh. Wala naman po silang baon. Kailangan na nilang umuwi. Ako po may baon sana, kaso pang isang tao lang. Hindi ko sila pwedeng kasi pang isang tao lang. Dalawa po sila. Hindi rin po mabubusog. Kaya tara na po. Uwi na kami. Wala tayong magagawa. Yun lang ang isda. Wala tayong magagawa. Badi, buka mo yan. Sama mo na to. Ano ba? Ayos na rin. Sige, sama mo na yan. Huwag mo na lang. Hindi, walang problema. Minsan ka lang dumayo. Mababasyo ka pa. Kaya nga badi. Saan eh. Malapad pa. Nakakala mo na yan. Oo, malapad din. Wala tayong magagawa. Oo nga badi. Kangkong na lang akin. Oo. Sama naman sa isda. Sa susunod na lang bumawi. Oo nga badi. Oo, ito lang atin. Oo. Sunod na lang bumawi. Huwag na lang badi. Dumiretso sa dun eh. May dalawa pa raw dun ang pumuputok, sabi ng mama. May mama rin. Oo, sabi niya. Uwi na po kami. Hala po talaga isda. Inabot na kami ng ng lulam. Ayan, no? Medyo pumangit na yung panahon. Mahangin na.
So kaya pinagsama-sama lang namin yung huli. Binigay na lang natin sa kanila para may mauwi naman sila kahit pa paano. Ayan. Meron naman 1 kilo mahigit. Oo, kilo naman. Ang malaga po na-enjoy pa rin namin yung paniniksay. So dito kami sa may lang nag-iitik sila kuya, si ate. So siya po ibantay dito sa kubo kasi may itik po sila. Kaya yan lamang po mga kadiskarte, uwi na po tayo. Sa susunod na vlog na naman po ulit ang gawin po natin. Baka sa susunod po makabawi ulit tayo. So salamat po ng marami mga viewers, subscriber na patuloy sa sumusuporta. Thank you po sa walang sawang pagsuporta po sa aking YouTube channel. Salamat kay buddy. Yan, hanggang sa muli. Salamat, buddy. Okay. Sige po. So ayan po mga kadiskarte, sana naman pong mapagpalang araw sa ating lahat. So ngayong araw po dahil bitin po yung ating paniniksay kanina, ito po yung ating shout out na lang po ang ating idadagdag dahil po napakadalang po ng malaki, puro maliliit. Kaya nabitin kami ni Buddy Chris sa aming paniniksay. So napakalayo pang dinaya nila. San Isidro pa sila galing. Pumunta sila dito sa pinaniksayan natin. So konti lang huli nila kaya pinagsama-sama lang namin. Binigay ko na lang sa kanila yung ating ding huli. So ginawa na lang ni Mrs. na yung nahuli natin na kangkong, ayun na lang po ang ating linuto sa sinigang. So ayan po, at magsha-shoutout na po tayo sa ating So bago po ang lahat, shoutout po kay Ma'am Mami Miles at saka sa Mr. niyang si Sir Brad Schwerer. Shoutout po sa inyo, Ma'am and Sir, at saka sa anak niyo po. Saka shoutout na rin kay Sir Domeng, Sir Mang Domeng Update. So shoutout sa iyo, Sir. Sana po ay makabalik kayo ng Pilipinas ng maayos. At kung maglilibot po kayo sa bahay, welcome po kayo. So shoutout na rin po sa pare ko, si Lala Move, at saka kay Maring Jupes TV. Tsaka kay Wong Jin na rin po. Shoutout kay Chef Q, shoutout po. Tsaka kay Sir Kamani, shoutout din sir. So ito na po ang ating shoutout for today. Shoutout din po guys. EJ Bundalian, shoutout sa'yo. Shoutout din po kay Sir Joel Miranda at sa anak niya si DJ Miranda. Shoutout sa inyo mag-ama. Shoutout na rin po kay Kabangis Hunter ng Cagayan Valley. Shoutout din po kay Roman Jr. De Felipe ng Kentucky, USA. Ronilo Babanto ng UK, shoutout po. Salvador Resurrection, shoutout. Troyland ng Doha, Qatar, shoutout po. Florencio Kimson at sa mga kuya niya, Ponching, Cesar at Berto. Shoutout din po kay Jason Parumog at sa Kabanatuan Fish Hunter. Shoutout din po kay Joey Villamayor ng San Antonio, Nueva Ecija. So shoutout din po kay Fernando Dalanon at sa Mrs. niya si Shirley Winso Dalanon ng Pandi, Bulacan. Shoutout po sa inyo mag-asawa. Shoutout din po kay Justin Adventure ng Isabela, Ronito Lago, Arnold Danila, Francis Camban, Benedict Capidos, Yomar Magdugo ng Agusan del Sur, at sa Atis family at Magdugo family. Shoutout po. So, shoutout din po kay Sir Roel Del Pozo, Melchor Samonte, Randy Maulion. So, marami-rami na naman po.
Fermilanio Jr. Avila ng Cebu, Marvin Silvano, Joey and Brenda Malonzo ng Concepcion Tarlac, shoutout po sa inyong mag-asawa. Jerome Miranda ng Kuwait, Kawit Cavite. Orly Lalicar ng Norsagaray, Bulacan. Noel Matias, shoutout po. Franklin Espino at sa Espino family ng Barangay Mangga, Kakutod, Pampanga, shoutout po. Boyron Bakurin ng Dait, shoutout po. Ronilo Mabanto ng UK. Rande de los Santos, Ronel Rivera, Coco Larano, Matt Calderon ng Kabangan Hunter. Kiesa, shoutout po kay Kiesa. Gerald J. Dekelia ng Occidental Mindoro, shoutout po. Ross Emanil, shoutout po. Kenneth Peace Hunter, shoutout. Ultime Sabilla Sukat ng Muntinlupa Luz Baisa, JN Vlogs TV, Mr. Master Lover, Chris Piernes, shoutout po. Shoutout din po kay Alvin Ondua, Ronito Lago ng Iloilo, Francis Camban ng Iloilo, Clyde Kabuslay, Carmelo Gumawid, Chris shoutout din po kay Sir Chris Equizabal at kay Sir Nonito Donaire. So kawig ko daw si Sir Nonito Donaire. Renzo Mongalosa ng Caloocan City, shoutout po. Shoutout din po kay Sir Ian Gaditano ng Bohol, Melody Velasco at kay Marcelito at sa mga anak niya. So shoutout po sa inyo at sa buong family nyo. So ayan lamang po ang ating shoutout for the day. Salamat po ng marami po sa inyong lahat na mga viewers at subscriber na patuloy pong sumusuporta. Thank you po sa patuloy na suporta. So sana po huwag po kayo magsasawa at tuloy-tuloy lang po ang ating pagganda at pagdami ng ating mga viewers. So salamat po ng marami. God bless po sa inyong lahat. Hanggang sa muli po si next vlog. Bye-bye.